far on a shoestring thread. Backpacks light with dreams widespread. With DR maps and plans handmade, we chase the sun through hill and shade. Our 98 Toyota Corolla, steady and true. Old but gold, it carries us through. From rocky roads to mountain bends, a butchered beast that never pretends. Napakainit. Si Mrs. na lang ang namalengke. Dito na kami ni Paul Daniel sa sasakyan. Kasama namin si Wish Bash. Dito kami, pupuntahan namin yung malayong tubig. Low tide, kaya ito, starfish oh.
nga lang kung crabs. Kaya ang daming sea urchin. Oo, lalo na dun. Hindi mo wala kami winarning na. Alam nyo naman yun eh. Perfect. A little bit of sauce. Pwede na yan. Luto na yan, di lang halata. Nilaga na to. Hayaan lang natin siya. Parang makikita mo lang yung sa mga cemetery. Lapid ah. Ay hindi. Ano to? Project ng government. Parang protektahan. Adapt mangrove. Mangrove site. Mangrove to. Makagalaw yung bato. Anong planeta na to, Paul Daniel? Ha? Planet of the Apes. Ito yung nakikita ko yung ape. Ha?
Diamond na skipper. Bahay nito yung SpongeBob. Pineapple. Pineapple. Pagod na ako. Tao dun. Yung ano mga ito. Ah, ibon ba yun? Buitre yan ah. Buitre? Oo. Oo, ano yan? Egret. Egret yata. Kala ko tao. Kapagod. Uy, natural pool. No. Lakas! Baba ka. At least nakaligo ka na. Tayo natin malakas na alon. Andito kami ngayon sa sa pool. Harap tayo dun. Mainit eh. That was fun! Nangay. Lakas! Sarap. Nasaktan ka? Nakapagod. Kahit di ka lumalangoy, pagod ka. Alimango. Ayan, nasugatan. Try ko. Hello. So, dito na ako sa sarili kong pool kasi nakakatakot doon. Kaya dito na lang ako lalangoy. Hindi naman kasi ito flowing water. Ito siya. Lalo. Ang babaw po. Pero okay na to. Basta nakalubog sa dagat. Yun lang. Bye! Yan. Rolling yan. Ha? Rolling. Oo. Ayan na po. Ang tidal wave. Wait, kita mo pag dito. Tingnan mo naman. Napakabando. Ayan. Hindi mo mga alam dito na mali. Ito puro bato. Pero okay na to, nakalubog ka naman. Ang ganda. May tama naman yung nasa ilalim mo. Kung may earth. Okay. Kamusta ang buhay-buhay? Aray mo.
Parang sabi ng Alon, huwag niyo pupuntahan. Ako pupunta sa inyo. Ayan na. Ito ang point of view ng isang botete. Go!